chicken thigh, asin, paminta, balikan po natin ang ating sopas. Yan, ready na po ang ating sopas, saktong sakto sa ating malamig na panahon. So nilagay ko po dyan yung boneless na chicken thigh, tapos naglagay din ako ng corned beef. Ayun, napakasarap niyan, sakto-sakto sa malamig na panahon. So ini-invite ko kayong mag-like, mag-share sa aming mga videos, mag-comment na rin kung anong masasabi nyo. So magpapaalam na po kami. Sana na-enjoy nyo po ang aming mga simpleng recipe. God bless po at ingat po lagi.